Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Mayo 13 hanggang 15, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa ng Typhoon 2000 in partnership with Naur College Foundation, Bank of the Philippine Islands, Aboitiz Power at Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na yung araw na ito ng Sabado hanggang Lunes. 48 hours po ito. At kita po natin medyo malinis po ang buong Pilipinas. Wala po tayong major weather system na ka-afekto sa ating bansa. Except yung mga maliliit pong mga localized thunderstorms lamang sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. But limitado lang ito sa may Mindanao at sa gitna or hilagang Luzon. At sa labas ng ating bansa ay napakalinis din po. Walang low pressure areas o bagyo na namumuo o mamumuo sa loob ng 7 araw. At meron lang po tayo ditong near equatorial trough sa may katimugan bahagi po ng Guam. Shear line sa may hilagang bahagi ng Guam. At dito rin po sa may hilagang bahagi ng Pilipinas, meron po tayong dalawang subtropical low pressure systems sa may ibabaw po ng Japan at sa Okinawa. Ngayon din po may high pressure dito sa may southern China na nagbibigay po ng cloudy conditions din dito at medyo tuyong panahon. Mayroon dito yung namumuong low pressure system. Possible ay subtropical low din ito. Tinaasan pong tatawid po ito ng Hainan patungo po sa Taiwan sa susunod na 48 oras o within the next 2 days. At mag-ingat lang po sa mga kidlat, mga malalakas na ulan na idudulot po nitong mga localized thunderstorms na posible magkaroon ng mga malilit na mga pagbabaha at pagguho ng lupa. Mag-ingat lang po tayong lahat. Now, sa ating fast animation, ayan po, nothing to show. Malinis na malinis po ang ating Western Pacific Basin. Kahit na zoom in, nakikita lang po na dito yung mga maliliit na mga localized thunderstorms sa may gitna at hilagang Luzon, Kanluran, Kabisayaan, Kanluran, bahagi po ng Palawan at dito rin po sa Mindanao, lalo na po sa may Davao, may mga namumuo na yung mga thunderstorms. Panandilayan lamang po ito mga 30 minutos hanggang 2 oras. So far, yan po ang ating latest sa ating bansa, sa ating zoom in satellite animation. Now, kung pupunta po tayo sa North Indian Ocean, may papakita kami sa inyong napakalakas na bagyo. Yan po si Super Cyclone Mocha. Okay, M-O-C-H-A. Okay, kapangalan ni sikat na Mocha sa Pilipinas. Alam na ninyo kung sino yun. Anyway, ito po si Mocha ay may hangin na yun na 215 kph. Malapit na po siya maging isang katumbas ng isang super typhoon. Okay, super cyclone tawag natin. At namimilig ko ang boundary po ng Bangladesh at Myanmar sa may eastern Bangladesh at western at kanlurang Myanmar. So dyan po papunta itong super cyclone na si Mocha na inasahan po baka isang 240 or 250 category 4 or hindi rin natin alisin ang possibility maging category 5 kung patuloy ang kanyang pag-intensify. Yung kanyang mata hindi pa po yung purely round or circular. Rugged pa siya. Hindi pa siya masyadong fine. Pag nabilog na malinaw yung gitna niya, posibleng mas malakas po ito sa category 4. Pwede maging category 5. So, mag-ingat po mga kababayan natin dito sa Myanmar. At please take all necessary precautions against storm surge, flash floods, high winds na inasahan po dito, yung mga malalakas na hangin paglapit nitong super cyclone. Okay? Now, punta natin ang palitan muna natin. Now, punta natin ang latest sa ating pressure at wind forecast mula sa European model from windy.com. So, bukas po ng hapon, linggo, meron pong namumuong subtropical low dito at konting hangin mula sa kanluran. Ang ibang bagay ng ating bansa ay kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin. Sa Lunes ng hapon, medyo magkakaroon po ng konting hangin mula sa kanluran o timog kanluran. Dito po sa may extreme northern at western Luzon,
sa may low-cost region dahil po sa paglapit itong subtropical low pressure system. Hindi pa po natin alam kung subtropical siya o magiging tropical system, kaya babantayin natin yan for possible low pressure system dito po for possible development pagdaan niya dito sa may Batanes at sa Martes. Ayun, nandito na yung subtropical low at medyo malakas yung hangin sa may northern quadrant itong LPA na ito. Now, between May 20 hanggang 27, may pinapakita po ang mga computer models ng pagbuo ng isang bagyo dito po sa may katimugang bahagi po ng Guam. So, dito po siya. Okay. Yan po ang mag-form. Ito po mula sa European model. So, hanggang May 22, ay nasa na po siya pwede maging isang tropical depression at ang kanyang direction ay patungo po sa may bisinidad ng Marianas. At kung titingnan natin ang American model, medyo mas aggressive sila, magiging depression, tropical storm, at severe tropical storm or even a typhoon. So, dadaan po malapit sa Guam. So, kung titingnan natin yung May 22 o Monday, May 22 na forecast, as usual, conservative ang European model while yung American model is aggressive. So, most likely, baka matuloy itong weather system na ito kasi pareho sila nandyan Nandyan yung system. So, ang tracking pa lang ng dalawa, it's either dito po siya, okay, palitan natin ng blue, dito po siya dadaan sa area na yan. So, ito po yung area na posibleng daanan nitong potential na cyclone. Let's hope na hindi po siya mag-veer towards the west o patungong Pilipinas na medyo mamimilig po ang ating bansa. Alam natin, pag ganitong papunta tayo sa El Nino, malalakas po yan mga weather systems lalo na pag malayo ang pinanggalingan. Okay? Rainfall accumulation. So, for the next 3 days hanggang Monday, ang rainfall, ang mga thunderstorms ay nakafocus po sa Mindanao. At dito rin po sa may gitna at Hilagong Luzon. Lalong-lalo na po sa may Batanes, Babuing Kababay Islands, magkakaroon po dyan ng mga pag-ulan at mga thunderstorms dahil po sa pagdaan itong subtropical low na nasa hainan na yon. So, dito po yung dadaan pa ganyan. Pabantayin po natin if magkaroon siya ng tropical feature. Pag may feature na siya na tropical, baka maging active LPA. Pwede rin maging tropical depression. So, malalaman po natin yan. Now, bago tayong paalam, ito yung latest na yun sa El Nino. Yung mga nagtatanong, kumusta na ang El Nino update? Ito na po ang latest. Every month, ini-issue po ito ng Climate Prediction Center ng NOAA. Ito yung latest as of May 11, 2023. Sa ngayon, ay nasa El Nino watch pa rin tayo dahil magpo-form pa lang yung El Nino. Nasa neutral po tayo na yon. And so, neutral hanggang sa June o July, then July to October, mag-start na po at 90% magde-develop po ang El Nino. At posibleng ma-mature siya or yung talagang nandyan na siya, mga October hanggang Marso of 2024. So, October 2023 to March of 2024. And yung magtatanong gaano kalakas, base sa forecast na yon, likely, pasok po siya bilang isang weak El Nino, but may 80% chance na posibleng maging moderate El Nino at 55% ang chance na magiging strong El Nino. So, we'll wait and see. Okay? And meron din 5 to 10% chance na hindi matuloy. So, yan po ang mga senaryo. So, right now, mukhang patungo tayo sa baka moderate El Nino kasi nasa 80%. Okay? Pero sigurado na yan, magkakaroon po tayo ng weak El Nino na yung katapusan ng taon hanggang early next year. So, mag-ingat po tayo dahil po kulang po ang mga ulan. Mag-ingat din tayo sa mga bagyo dahil dadami po ang mga tropical cyclone. At ito po yung graph. Kita po nyo dito. As of May. So, neutral tayo na yun at 63%. Pero pagdating po ng June hanggang October, ito po, magde-develop na po ang El Nino. But ang effects niyan ay dito po yan papasok. Okay? Gawin natin pula.
So, dito po papasok ang epekto niyan. Yan po ang October, November hanggang January, February. Yan po ang pinaka-peak ng El Nino. So, dito natin ma-feel. So, pagpasok po ng habagat season o southwest monsoon, magkakaroon pa rin tayong usual na ulan dahil epekto pa rin yung neutral condition kahit natapos na siya magde-develop ng El Nino dito. So, mag-ingat po tayo dahil po ano magiging effect po niyan sa ating bansa based po dito sa graph ng Columbia School of Climate ay mukhang magkakaroon po tayo ng dry conditions or below average rainfall between July to April. Pinaka-peak po niyan October to April. Hindi lamang po ang Pilipinas, pati Indonesia, Malaysia, Thailand, India, except Sri Lanka. Gayon din po ang Papua New Guinea, buong Australia ay apektado po nitong upcoming El Nino. So, kulang po ang maulan at mapapansin ninyo ang above average rainfall ay nasa may south of, between south of Guam hanggang south of Hawaii. Ito yung Hawaii. And then, ang formation po ng mga bagyo, pag may El Nino, dahil pag moderate to strong, ay dito po sa may between Guam and Hawaii. So, anong epekto niya sa atin? Kasi pag malayo ang mga formation ng bagyo, marami ang dadaanan niyang mainit na karagatan, so posibleng tatagal po at posibleng maging super typhoons. Kaya pag panahon ng El Nino, ang gagrabihan po dito ay ang Japan dahil pag form sila dito, pag ganyan yung direction nila. Okay? Na mga tropical cyclones at above average po ang mga super typhoons na pwedeng umabot ng 8 o 10 na mga super typhoons. Ang i-pray natin, i-pray na lang natin na sana hindi po ito mag-westward patungo sa Pilipinas kasi meron 1 at 2 during El Nino na nagkakross sa ating bansa. May mga El Nino na walang bagyo na dumadaan sa atin but titingnan po natin kasi pag weak or moderate, delikado pa rin ang Pilipinas gaya ng 2006 at 1987 na sunod-sunod din mga super typhoon sa ating bansa. So yun po ang babantayin natin at mag-tipid po tayo sa tubig dahil medyo yan po ang magiging effect ng El Nino sa katapusan ng taon hanggang early next year. So, yan na po ang ating update ng weekend ng May 13 at babalik ulit tayo next week. At mag-ingat po tayong lahat. Ito si Mike para magpapaalam. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.